Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat, sa lahat po na ating mga viewers, subscribers. Maraming salamat po mga kasinag. 10,000 pesos na mga kasinag ang reward sa makapagtuturo at makakakita kay Bagwis. Kung nasan man po siya, ipagbigay alam nyo sa akin mga kasinag. Kontakin nyo po ako sa aking Facebook page na Imboy Oragon, or puntahan nyo po ako dito sa bahay kung hindi nyo ako makontak. Ngayon pala mga kasinag, may isa akong viewers na nagmamahal din kay Bagwis, na dinagdagan niya po yung reward na 5,000, ginawa na niyang 10,000. Kaya nagpapasalamat po ako mga kasinag sa malasakit rin niya kay Bagwis, kasi gusto na rin niyang malaman at makita si Bagwis mga kasinag. Kaya po nagdagdag siya sa reward, ginawa niyang 10,000. Nakikiusap ako sa inyo, sa kaubayan ko dito sa Roma, Camarines Sur. Tulungan niyo po ako na mahanap si Bagwis, kung nasaan man siya lugar or kung saan dito. Kung makita niyo man po, ay pagbigay alam nyo sa akin mga kasinag. May mga nagko-comment pala na pabayaan ko na daw, hayaan ko na daw si Bagwis. Sa totoo lang mga kasinag, napakahirap makalimutan si Bagwis. Gawa ng simulat maliit pa ako na nagpalaki sa kanya, tinuring ko siyang parang bunsong anak. Kaya napakahirap kalimutan ni Bagwis mga kasinag. May mga nagko-comment na baka nakatay na daw, patay na daw. Sa totoo lang mga kasinag, malakas ang pakiramdam ko na buhay talaga si Bagwis. Kasi mga kasinag, may nakakakita naman po kay Bagwis. Kaso hindi, yung nakakakita, hindi nila alam na may reward. Saka wala silang dalang mga cellphone or hindi nila mabidyuhan. Saka hindi nagpipirmaminti si Bagwis sa isang area lang. Kaya ngayon, sigurado ako, hahanap na yun na sarili niyang teritoryo. May lugar na yun kung saan siya mamamalagi at baka may kinakasama na rin. Yun lang po ang gusto nating malaman, at gusto ko rin lang malaman na makita lang natin na maayos at malusog masigla si Bagwis. Magpapasalamat na po ako doon. Hindi ko naman kukunin si Bagwis para iuwi pa dito sa bahay. Gusto ko lang malaman na buhay siya mga kasinag, para wala na yung mga negatibong iniisip natin mga kasinag, at mapanatag na ating kaisipan. Kaya tulungan niyo po ako sa mga kaubayan ko dito sa Roma, Camarines Sur. 10,000 pesos na mga kasinag ang reward ni Bagwis. Sa makapagtuturo po, sa makakakita. Buong buo ko yan ibibigay sa inyo mga kasinag, basta sigurado na si Bagwis ang makikita nyo. Kaya tulungan nyo po ako na mahanap siya. Sa mga kaubayan ko, nakikiusap po ako sa inyo mga kasinag. Nakikiusap ako sa ibang mga viewers namin ni Bagwis. Kung wala rin lang may comment na maganda mga kasinag, wag na rin lang kayo mag-comment. Sa inyo, napakadaling kalimutan si Bagwis, kasi hindi kayo ang nagsakripisyo mga kasinag. Ako ang nagsakripisyo simula maliit pa hanggang lumaki. Kaya napakahirap din mga kasinag, nakalimutan po talaga si Bagwis. Kung sa inyo madali nyo makalimutan, pero sa akin mga kasinag, hindi ko makakalimutan si Bagwis. Oo, alam ko mga kasinag, malaki ang naitulong sa akin ni Bagwis. Nakilala ako dahil kay Bagwis. Madaming blessing at biyaya na ipinagkaloob sa akin ni Bagwis. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa mahal na Panginoon. Kaya hindi ko siya kayang kalimutan mga kasinag. Kaya pipilitin kong mahanap siya mga kasinag kahit saan lugar dito. Kaya matapos lang itong obligasyon ko kay Ate Arian mga kasinag, nagpapasalamat pala ako sa lahat ng nag-sponsor at tumulong kay Ate Arian at doon sa anak niya. Hahanapin ko naman si Bagwis. Ilang araw man tayo nakapagpahinga, kahahanap nga sa kanya, pero wala pa rin mga kasinag. Hindi pa rin talaga natin alam. Hindi pa man umuwi sa bahay, hindi man bumabalik. Mga kasinag, andito pala ako sa Labang Baybay. Gawa ng si Mrs. hinatid ko niya sa Barangay Bubuan. Gawa ng may gagawin po silang report para sa BNS. Kaya naisipan ko mga kasinag, magpaabot ng mensahe sa inyo. Nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat ng tiwala at suporta nyo sa amin ni Bagwis, na hanggang ngayon patuloy pa rin po kayong sumusuporta sa amin, sa nagbigay ng reward kay Bagwis. Salamat po idol. 10,000 pesos na po yan. Nakikiusap man ako, kung sakali na may humuli kay Bagwis or ikinulong nyo, wag nyo nang antayin mga kasinag na malaman ko na nasa inyong lugar. Bitawan nyo naman kasinag. Yan lang ang pakiusap ko mga kasinag. Kung sakali may nakahuli kay Bagwis, pasensyahan na lang po talaga tayo. Grabe na po kasi ang sakripisyong ginagawa ng mga viewers, lalo na ako mga kasinag, sa paghahanap kay Bagwis, sa pagsubaybay ng mga viewers na gustong malaman kung ano na sitwasyon ni Bagwis. Kung isa ka man sa nakahuli or
nagkulong or tinalian si Bagwis, nakikiusap ako sa iyo, bitawan mo na. Huwag mo nang antayin na sa iyo ko pa makita. May nagko-comment din pala na pinabayaan ko daw yung mga alaga ko. Gaano daw ba ako kabisi sa buhay? Alam niyo mga kasinag, hindi ko naman po pinapabayaan ang aking mga alaga. Nasasabi kasi ng mga ibang mga kasinag na ang mga alaga ko napapabayaan ko. Kung sa totoo lang mga kasinag, hindi naman po araw-araw, oras-oras na nakabangbang na lang ako dyan sa mga alaga ko na yan. May obligasyon din ako mga kasinag sa pamilya ko, at may obligasyon rin naman akong dapat kong gawin. Hindi naman kada oras, kada minuto andyan ako, kasi may nagko-comment na ang mga alaga ko daw pinapabayaan ko. Hindi ko pinapabayaan ang mga alaga ko mga kasinag. Siguro nasasabi nyo lang yan kasi wala kayo sa sitwasyon ko mga kasinag. Pero kung kayo po'y nasa sitwasyon ko or nasa kalagayan ko, mauunawaan nyo ako mga kasinag. May pakiusap ako sa inyo, sa lahat po na ating mga viewers, subscribers, lalo na sa kababayan ko dito sa bayan ng Saruma. Kung sakali pong makita nyo si Bagwis or kung saan lugar o kung nasan man siya naroon, wag na wag nyong huhulihin mga kasinag. Kasi ayaw kong masaktan si Bagwis at ayaw ko ring maksaktan kayo. Kaya nakikiusap ako mga kasinag, wag nyong huhulihin para dalhin sa bahay. Hayaan nyo lang mga kasinag kung nasan siyang lugar. Ipagbigay alam nyo lang sa akin mga kasinag. Kung nandun sa lugar na yun na buhay naman at malusog si Bagwis, hahayaan na natin si Bagwis mga kasinag. Ang importante makita nating buhay siya. Ma-update ko kayo mga kasinag. Kaya yan ang pakiusap ko sa lahat ng makakita kay Bagwis or makapagtuturo, wag na wag niyo pong huhulihin para dalhin dito sa bahay. Hayaan po natin siyang maging malaya kung nasaan lugar man po siya, or kung may bago na siyang teritoryo, hayaan natin siya mga kasinag. Basta ituro nyo lang sa akin mga kasinag, malaman lang natin na buhay si Bagwis. Yan lang po ang pakiusap ko sa inyo, sa lahat ng ating mga viewers at subscribers, lalong lalo dito sa bayan ng Saruma. Tulungan nyo naman po ako mga kasinag na mahanap natin si Bagwis. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag. Hanggang dito lang, kasi uwi na ako mga kasinag. Bye bye.